Yan po, luto na po ang ating lechon chicharon pork skin. Siyempre, napakalutong po niyan. Siyempre, meron po tayong lemon water dito at sukang maanghang, maraming sili, sibuyas at bawang. Yan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers namin. Nawa po, lagi po kaming mayroong makakain sa araw-araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa padalangin ko sa inyong buktong nanak. Sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. So, yung hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Lutong. Unang kagat po para sa inyo. Lutong. Para pong lechon. Super crunchy.
Ang dami. Pagkahanti. Mainit pa po. May laman. Para may fireworks po sa bibig ko. Sobrang lutong. Nipis, oh. Sige po. Anghang kasi. Coba. Excuse me po.
Last bite na po ako. Busog na rin po. At nakakauta pa po madami. Sarap.